Hi guys! Welcome back sa aking YouTube channel. Ako nga po pala si Topher and welcome back sa Topher Express. Yes! Isa na namang edition ng food adventure, food tikiman, and food trip with yours truly, Topher. Isa na namang masarap na dish yung ating pagsasaluhan for today. But this time around, pinagluto kayo. Yes! So cooking time with Topher tayo. Ito yung ating Lechon Macau. So yun na, excited ng makatikim ng Lechon Macau. Alright, so bago tayo mag-start, intro muna tayo guys.
A few moments later. Ayun na nga. So, we're done cooking yung Lechon Macau. So, ngayon titikman natin at magbibigay tayo ng verdict kung okay ba at masarap ba yung niluto ko earlier. So, ngayon tikman na natin, guys. Ito na siya. So, siya yan, guys. Ayan. Natin. Ayan siya, Lechon Macau. So, nakapot siya. Ikaw ba naman lutuin ng 30 minutes? Ayan. Bango niya, guys. Ayan. Sarap. Wow. Look at that. Crispy. Man ba tayo isa? Pero guys, moderation lang tayo nito ha. This is lechon belly. Yeah. Ayan guys, look at that. Lechon belly for the win. So ito siya yung sauce natin. Tikman natin ulit. Masarap. Wow, sarap ng ginawa natin yung recipe, guys. Ay, ngayon ito ko lang kinakain ko, guys. Ito pala yung list ng winners. Last time na nag-FB Live tayo. At natanggap na nila, nandyan yung message, yung kanilang GCash prizes. So kayo guys, tutok lang, kung bago ka sa aking channel, please like, share, and subscribe my YouTube channel, Topher Express. Hindi lang sa mag-enjoy ka sa mga videos natin, at the same time, mananalo ka pa ng prizes. So gets mo yon? Okay, so sana gets natin yung mga kabogchi. Kamamaya, babalik tayo with the verdict. Alright, kain muna ako guys. See ya! Verdict time! Yes, natapos na tayong kainin yung masarap na Lechon Macau with ginger scallion sauce. So social, diba? So yun, bigyan na tayo ng verdict. So overall, so yung nakuha kong recipe from my mother's cookbook is really delicious, guys. Yung meat niya is crispy, juicy yung meat niya. At the same time, yung sauce is very delicious. So sobra yung wala ibang klase. So gusto ko lang siyang ipatry sa inyo, guys. I hope na magustuhan nyo siya. Kasi yung iba, kaya siya Lechon Macau eh. Pwede naman, di ba yung lechon usually sa Mang Tomas, bakit naman, di ba? Or pwede sa lechon sauce. Pero since Lechon Macau siya, so meron siya tayong ginger scallion sauce, di ba? Na nagbibigay ng
full flavor do sa ating lechon. So, crispy siya guys, napakasarap. I highly recommend na lutuin nyo to sa inyong mga bahay, sa inyong mga anak, sa inyong mga mister. Pag kayo nagre-relax at gusto nyo kumain ng masarap, kahit hindi kayo gumastos ng malaki, try nyo yung recipe. Papakita namin sa inyo yung recipe dito. Ayan po siya. Alright, yun yung recipe guys. And for more details, tignan yung description box. And again, my name is Topher and I'm out. See you next week for another food adventure. See you guys! Bye!